Pinoy Bus Driver TV. Grabe traffic yan. Pagsi tayo. Ito mo yung bisa. Nakausap na rin tayo. Nakausap na rin sa wakas. Ano na? Dalawang oras na tayo. Dalawang oras. Itong new model ng Yutong, no? Tumira ka ng ilabil ng bagong Yutong, no? Parang lumiit, tumangkad lang naman, no? Ano meron? China talaga yun.
Tumaas po siya. Grabe yung lalaki niya pa. Bali, 4 na oras na tayo. Mustang. Alas 11 pa tayo dun sa Ragay. Ha? Alas 11 pa tayo nakatigil dun sa Ragay. Alas 10 na. Alas 2, medyo na nga eh. Apat na. Makalabas na dito, 4 na oras na. Apat nga, 5 ang namin dito. Nag-aabang pa ito dalawa. Yan, hindi ba daanan ako? Natibak yung ilalim eh. Yan, Ito pala ang pinakasabi ko. natibak yung ilalim yan.
Dinahin ng tubig na siguro. Lupa. Eh, natibag yung lupa.
bukas. Ha? Hapon na narating sa Pasay bukas. Magaling Bicol. Oo. Bukod pa lang to eh. Ay. Kuya. Lonely. Tulog muna kayo. Tulog na nga yung driver nito. Ayaw sumutulog iba eh. Ayaw matulog eh. Buti hindi kayo pinapandar. Hindi pinapandar ng mga gentle. Iyakin yan eh. Gusto nyo pagdating sa barko, salang agad sila eh. Hindi mo pwede yan. Nalabat tambak ang mga truck. Grabe kayo yakin yan. Pwede kaharap na pa siguro. Bukas na sa tandaan, no? Maaga na, alas 4 na eh. Alas Pabili 3 ka? pa. Pabili ka? Nakaharap na pa siguro dyan. Kala ko may papabili ka. Bibili sa akin. Bawa na eh. Ha? Bawa na tayo ba? Sige. Mamaya na, tayo muna yan. Tamang kape na lang ang GBA, so. Ay, GRP pala. Kubi kami ba? Ha? Kami muna sila. Eh tayo nga, alas 11 dun. Alam ko si Pararo na eh. Ako pa tayo na alas 3.
Sabi niya. Kung wala traffic to, susubo na tayo. Sana. Wala pa lang doon sa Alaminos, traffic na eh. Sa Lopez. Traffic pa sa Lopez. Dami traffic ang daanan natin. Sumo. Mahal ko tayo lang makakapay. Pwede mo sa halito eh. Matulog ka muna sa stream mo. Ha? Oo. Dapat sa matagal kagsawa, pero kung saan. Sabay-sabay na. Naroon nila eh. Ay, tumirig pa ito. Padagdagan pa yun lang ha. Mga Diyos. Managle. Kaya ba ito? Mahaba yung traffic nila. Kaya sa akin. Mas mahaba kabila no. Oo.
Tara. Ayan. Yan ang nangyayari niya. Hanggang Tara na yan. Huwag sila na eh. Pag lumagpas pa ng Nandara yan, may televise na yan. Sigurado. Pag may televise na yan, uusok ng pit ng DPWH. Grabe, haba ka. Oh. Sabi nyo daw, heavy na. May stop lang tayo doon. Pero kung araw yun, No choice tayo eh. Kasi nga, pala yung biyayang dahil dito ang daan eh. Kaya, puno-puno dito. apaw. Kaya pinapadaanan yung dahil eh. Yung dahil na.
pati. Pasko, marami Magtinda ka ng 2 kaong tubig dito. Marami. Isang pasada lang. magsiuwian. Oo. Kailangan mo traffic ito. Ang paluwas ng traffic. Nandito sa dulo ng mga bus, gabi na ito makakarating ng PTX. Oo. Baka na kayo eh. Tapos traffic pa sa Alaminos, Eh, sa Pablo. Sa SM sa Tomas. Tapos sa Lopez. Lopez. Talo sa Lopez kayo na eh. Ah? Mas oras din sa Lopez eh. Hmm. Dahil pa yan. Pati sa Pacorong pa dyan. Mga ako, nagtarang ako. Ay, wala. Dito lang. Dito lang.
yung power mo, karoon na sa unahan yun. Dito rin ito. Vinyas. Stress na, complete. Tara, si Pugot. Naalala ka man lang yung pukot eh. Magandara ng traffic eh.
Labanan. Kapag resort. Sunod na naga. Ikaw muna, nag-pinwheeler ka rin, no? Hindi. Dito Bago lang, lang. basta lang. Tago, ano lang, hindi agad. Orders, tayo ko. Dami tracking ako. Kahit saan, meron din, no? Labanan, resort. Tricycle, walang ilaw. Gusto wala ng ulo, buksit eh. Ayaw bang tumabi. Kala niya, makikita niya dyan. Kung matalas, hindi matalas ang mata mo dyan, sako dyan. Oo. Ilaw. Kasi nga, malayo pa, nakikita ko na siya. Lima sa apat naman ako. Eh, Buksit na eh. Pahinay na ang mata mo dyan, tatay dyan. Kaya lang kasi nakikita sila kahit wala. Kaya may ilaw tayo. Magkita yan kung malapit na. Sapol ka na. wala na. Kaya alam ko ang diskarte dyan. Anino lang ang titignan mo dyan, anino. Yung salubong mo, yung anino niya. Magkita mo yun, yung anino niya. Kaya mag-ingat ka na. Kung makita mo para may anino, alalay ka na kasi sigurado yan. Kagaya no, walang ilaw na sige, nakita ko na anino, layo pa. Hindi ka marunong tumingin dyan. Kapunta. Tapos na talaga. Anino mo lang tingin dyan sa mga ilaw na mga tulungan mo. Usap. Kaya ayaw mo. Tulong ko yun.
silat pa. Ah, Silat pa, silat. kala ko uwa. Ha? Kala ko uwa. Uwa na. Uwa na? Oo. Yan na, disilan. Ah, oh, yung man. Lipanan. Lipanan. Aranay ka na, aranay ka na. Saan daw siya? Aranay ka na, doon ka. Ha? Dali na. 2 oras. 2. Dua. 2, kailangan mag-abang na siya. 2 oras. Dadang pamananagay niya. Dadaan pa, kaya zero na ka. Baka ba? Basta pag-alis natin dito, mamaya, pagbilang ka ng 2 oras. Kaya nandun na siya. Di ba mauna siya, hindi tayo mahuli. Wala siya mahuli. Hindi siya mahuli. Dito tayo sa ano? Sa Lipanan, Double B. Booster Day. Hindi tayo Marisol. Tagas. Matangtang ko ng diesel eh. Kung driver na walang alam, wala na. Wala na. Iwan na yun. Oo. Tawag na good mekaniko to. Oo, tawag na. Kaya makinig ko, dito ba galing? Dito ba galing makinig ko? Paano yun? Dire. Iwanan. Dali ako. Ah. Wala jud tukod na jud. Tawag na makinig ko rin ng base. Makita mo manong sakyanan, padungan to. Oh. Kala ko dito ko mo sa ano ah, may basement mo sa Naga Terminal ba? Dito. Mag-CR. Oh, yaro. Magkape na kay Sabi. 4 pa ka oras. Ang matnog, susugon.